my channel! Welcome back to my channel, and for this afternoon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng isang cake. Hindi natin sa oven gagawin, kundi i-steam natin. So, gagawa tayo ng steamed custard cake. So, let's start. Umpisa na natin. Cake. So, maglalagay tayo sa ating mainit na pan ng 1.5 cup of white sugar. So, ganito lang. Haluin lang natin hanggang mag-melt ang sugar. Set aside muna natin siya bago natin ilagay sa ating cake pan para sa ating gagawing custard cake. Ingredients ng ating custard ay 6 egg yolk, 1 can of evaporated milk, 1 can of condensed milk, pero wala po akong white milk, choco yung nabili ko, so gagawa na tayo. At saka lalagyan natin ng 1 tablespoon of vanilla. So, lalagay na natin ang ating evaporated milk. Ang ating condensed milk. Lalagyan natin ng vanilla, tablespoon or 1.5. Para mas mabango. So, ito ang gagawin natin. Mimix lang natin to. Gamitan natin ang hand mixer. Dahan-dahan lang. Pwede kayong gumamit ng whisk kung ayaw nyo sa hand mixer. So, ito na lang ang gagamitin ko, hand mixer lang. I-mix na natin ang ating cake mixture. Ito ang ating 6 egg yolks. Lalagay natin ating sugar. So, ito na ang ating cake mixture.
Set aside muna natin ito at saka magagawa na naman tayo ng ating meringue. Gagawa na naman tayo ng ating meringue para sa ating custard cake. So, meron tayong 6 egg white dito. At saka 1/4 cup of egg white. At saka tartar cream. Teaspoon of tartar cream. So, mix na natin. Kailangan ng ating gamit. Lahat ng gamit sa ating gagawing meringue. Walang mga moist. Kailangan dry na dry para madaling tatayo ang ating egg white. Kulang pa. Try natin kung hindi na ba siya mahuhulog. So, pwede na siya. Ito na yung hinahanap natin. Consistency ng ating meringue. Kanina. At saka, ito yung ating cake mixture. So, half ng ating meringue, lalagay natin dito sa ating cake mixture. At saka, gagamit lang tayo ng spatula. Mix lang natin siya. Ang custard cake na to ay pwede na yung i-oven, pwede din yung i-steam. So, ito na po. At saka ready na to bake. To steam. So, nalagay na natin ang ating caramel. So, ang next natin ilalagay ang ating custard. Lagay natin lahat. So, nalagay na natin ang ating custard. At saka ilalagay na natin ang ating cake mix. Bago natin
i-steam. Dahan-dahan lang. I-steam natin to ng 25 to 30 minutes or 35 minutes until it's done or cook. So, ito na ang ating custard cake. So, pag i-bake nyo ito, kailangan ang gagamitin nyo ay water bath. So, pag i-steam lang, so direct steam nyo lang. So, titignan natin mamaya. Mga kanina na caramel. Spread out lang natin. Ganyan lang. So, this is our steamed custard cake. Buksan na natin. Slowly but surely. Dahan-dahan kasi mainit pa. Oops. Tadaan! Steamed custard cake. Tadaan! Steamed custard cake, guys. This is my version of steamed custard cake and VTV. Bye everyone! Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and VTV.